Nabangga ng isang tricycle ang sasakyan ni Daniel. Kahit daw kasalanan ng tricycle driver, nag-abot pa rin ng pera si Daniel upang tumulong. Showbiz Network TV. Ngayong araw lang, ika-12 ng Agosto at nangyari ito sa Regalado Avenue, West Fairview ng Quezon City. Komento ng iba, isang mamahaling sasakyan ang ginamit ni Daniel sa insidente. Kilala ng mga fans ni Daniel na mahilig siya sa mga sports at luxury cars. Ilan lang sa kanyang mga koleksyon ay ang Black Dodge Challenger at Chevrolet Corvette. Dahil sa nangyaring insidente, lubos na hinangaan si Daniel ngayon ng mga tao, lalo na ang kanyang mga fans. Kuha naman sa ibang video ang maayos niyang pakikipag-usap sa mga taong nadabay sa nangyari. At kahit magulo at mainit ang paligid, nagawa pa ring magpa-picture ni Daniel sa mga tao. Nagkagulo pa nang malaman ng mga nakiusyoso na ang aktor na si Daniel pala ang nabangga ng tricycle driver. Inulan naman ng mga papuri si Daniel mula sa mga netizens. Kahit daw sobrang sikat na niya, nananatili pa rin itong mapagkumbaba at mabait. Panoorin ulit ang mga video na ito. Padilla. Tulungan para siya magbayad. Tulungan pa. Daniel Padilla, men. Tangina, Daniel Padilla. Bibigyan ka rin 1,000 niyan, tanga. Traffic, pre. Diyan ako dumaan sa Hindi, sa bungod lang sa niya, eh. At yan ang ating latest happening sa mundo ng showbiz. Don't forget to like, share, and subscribe.